Labis na pera ko di ano lang hanggang pirapan ko. 15. Ah, yeah. Ah, ay. Kasi transport, pwede ka kung nakawa. Pagkakamit. Ano ni boy? Dali ba eh? Okay ka? Sige boy, sa oras. Open na bro. Pwede kaya niya kasi, may bakit. Yawi kaya ako.
Tama, third, third, mauna yung test kami saga. Sa ESP man sa ESP. Binasa pa sa eh. Wala man. ESP, online class, 8 Thursday to 9 Thursday. Pag ma-attend ka ang online class, nung busy man, then napili pa dito. Monday. Kasi mag-ibo ka pang home days. Para sa mga ka pa nga. Di ka mapapay ito man doon. Di ka mapapay ito man doon kung hindi ka mag-Friday. O kasi madam ibang maestra daan. Tapos kaya mag-book ko din mag-book na kayo. Sabay mo mag-book ko.
Ano siya,
hawak mo to. Hindi, may ano pa kayo magbubuo. Ito laki. Buka. Buwaya. Ah, wow. Ibalik ko sa sarili. Igwa ka ng mga ako, di ba? Mataw, di ba? Ilaraw niya ano nga sila ko sa
Cute ka ba gamay? Nahiling mo man sa ano? Inom ka ba gamay? Given ka. TikTok? Yung sinend kita sa GC sa Facebook eh. Pero pinagka.
John, Mr. Green, you know, hindi pa nga conversation na yun. You know, yan, conversation. Kasi, yan nga, gano'n. Ayun, hindi yan, ginagawa niyo. Hindi ako din nabilis sa buhay. Nabilis ako ilang ko doon sa mga alam ko mga ganda sa kakas sa mga TikTok eh nanonood ako oh meron ko sa mga kapatid ko sabi ni Jay di ba hindi nila na TikTok ako may love ni ano kasi hindi ito may lagay na may TikTok nila. Swerte ng ilan. Ay, ano may TikTok kami. Ano ginawa nila?
Happy yun. Birthday, pagkaga kayo ng birthday ng marami. Dahil sa kasi baka tama mo na mag-ibig sila ng
Okay.